Nga balay na ajay. Nakitaban, madandanan ko. Isang ibalay na ajay. Mikte! Mikte, yan mo! Diutang mo! Diutang mo! Ha? Te utang mo! Nakadandanan ng pitabuanan ang sincere to utang mo! Ay! Diutang mo! Sino ka? Nakautang ka lang, di na kamaman! Oh, jakan mo, utang ko! Diutang mo, bayada mon! Sino ka Kailangan de? mon! Sino ka de? Nakautang kayo lang, di mo di taong! Kailangan malagip ko ng utang ko! Itak na, kinubos mo! Kapay na pala! Napanggabi, nagbibitch ka daw kasta, tapos timbayadan to utang mo! Ano ka de, utang ko? Pauti-outing kayo! Di pa mo ta utang mo! Naumot malagip ko ng utang ko mata! Ano, di utang ko ka de? Nagkautang kayo lang, nalipanan niyo pa eh! Kaya mo gula? Bagtit na ito, patalawin niyo man! Kinirap natin yung barangay. Pay, ipabarangay na? Anak ba yan? Oo. Utang mo. Ay, anak pa nagkapitan nito si ka, di ka nagbain! Namukit yung may pakapitan, bayadan ti utang mo. Mano nga, radyo utang ko! Ay, arti malagip ko ng utang ko! Ginam kin nakautang ka, pati utang mo Ang data ni kapitanan! Kapitaan niya mo, bro nyo, kapapa, bigbigat. Dukta matoy! Ha? Pagtuntungan niyo. Trespassing kasi ka, di ka nagbain, apay nakaduutang ko niya! Ang kumaka mangyari ato, inubayadan ti utang mo. Ano ka, di utang ko, kitawan malagip ko ng utang ko! Ay apo, pati utang kit malipatan nyo. Kinita talta di barangay eh. Pauti-outing Pwede kayo naman, ah. Kararing ko! Ayusin niyo at tatagapapay, hindi ka ruba. Ano na, biglang sige, oras may lang, alas 7 ka turo, apay! Basta naglipat ng utang. Naka magbabae kayo, prima, or gaapa kayo. Pura ladwa, tingiwa iyo. Kasano kita kasuksugod at hindi kapitan? Eh, kasano may aming kapitan? Manulawas na agsingsingil to utang na, hindi na pa mabayadan. Pagtuntungan niyo na siya, ataan kay Bilbil ka. Mano ka dito utang mo Di ya? ka mo nga ron, malagip Hindi naman kapitana, pati utang na kidinam mo. Ay, di ka malam ngamin nakong takwa. Amo mo iti utang mo ka, siyempre, agribyado dahil tinakautang. Ta maturog mo tan, di puunan na. Kasanod dati to Brenda yo. Ipakita mo niya, jealous na ah! Namuray ka. Nga, nagarami tilista mo, mapakita mo. Yung bayadan mo lang, tata. Mana, No, malagip yung utang ko, baka tuno ka next month. matama na yung get. Kasi kung ko kapitana net. Basta agsingil na ko next month, dati pagbagana. Bayadan mo, takaasin mo tato niya. Ura lang, kung agsagit sa tiboksit natin. Ano ka, di utang ko? Mo gamit ibaga. Lagipim to utang nyo. 1,007 mil? Sige ba yun nagutang? Diyan na ka na doon kami nakautang ako. Paglagipin. Kumbong lang nga nga ito, galing, mangutang ka. Mas tulatan na, kita talta di barangay na. Okay. Kaya na ka dyan, atrumpot ka. La, ipakapitan dak. Pagutang ka tamanan. Ah, dali cherry fun. Videos galing ito eh. Patasik ka na umutang kanya na. Kahit na nga ta. Sama kapitan na. Ringin ko. Kapag hingati may kapitan. Ay, doon. Doon. Ba? Mamuna pa eh. Uy, na bay. Pang-aasin man sa pautangan na, ikapitan na, di babae nga sumugod ka niya pati bigbigat. Nangin niyo tangan ako eh.